Hello mga besh! Andito ka sa channel ko kasi natakam ka sa LECHE FLAN. Walang steamer? May solusyon ako dyan. Tapusin mo lang ang video na to at may LECHE FLAN ka na. Pero bago ang lahat, again, welcome back to my channel, LECHE Kit-Chen! At kung bago ka pa lang sa channel ko, ma-appreciate ko kung pipindutin mo ang subscribe button dyan sa baba after ng video na ito. At para updated ka if may new upload ako. Kailangan natin
After 40 minutes, ito na ang ating leche flan sa DIY steamer. Alain mo, DIY steamer lang na-achieve natin ang no pores leche flan. Taste test time. Napaka-creamy at napaka-soft. Nagmimelt talaga sa mouth mo. Alam nyo guys, yung sikreto talaga ng leche flan ay yung dahan-dahan na paghalo at mahinang-mahina lang yung apoy. Yung parang nag-iinin ka ng sinaing. At tamang-tamang nilagyan natin ng lemon or lagyan nyo ng kalamansi. Napakabalansin ng lasa. Sana nagustuhan nyo po yung video na to at sana magawa nyo rin to sa inyo. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. And see you to my next one. Bye! It for today guys. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe, like, and comment down below para mas special shoutout ko kayo at kung nagustuhan nyo ang video na to. Thank you so much for watching. Bye!